guys! Welcome back to my channel, Marian Official here. By the way, today we are going to do a DIY facial scrub. And yes, bago tayo mag-start, I really appreciate and thank you nga pala sa lahat ng subscribers ko. Kung bago ka lang sa channel ko, gumagawa nga pala ako ng educational videos at mga skincare routine videos. So, ayan, check mo na yung channel ko at mag-subscribe ka na rin. So, it's already 12 a.m. in the morning and November 17. So, ayan, nagpi-film ako ngayon at may gusto sana akong i-share sa inyo. So, eto na nga. So, meron tayong 3 ingredients na gagamitin natin dito sa facial scrub na gagawin natin. Very easy to find these ingredients. At kung meron kayo, that's the best thing about it. Hindi na kayo bibili. So, ayan, simulan na natin. Papakita ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga ingredients na pwede natin gamitin as a facial scrub. So, first of all, hindi na dyan magpapahuli ang pinaka-favorite ko, which is the LUXE ORGANIX Soothing Gel, and of course, aloe vera. Okay? So, this is the first ingredients that you guys need to include with this facial scrub. And this is only 100 pesos or 99 pesos. So, you should have it, guys. You should buy it if you don't have it para magawa na natin yung facial scrub. And then, we also have this lemon. I sliced it kasi ang kailangan lang naman natin is 2 tablespoons. So, more likely, ayan, tira-tira lang to sa ref. Kaya, gamitin na natin. And last but not the least would be the granulated sugar. So, I have it in here. So, they call it washed sugar. So, yes. Normally, kailangan natin isang cup if we have to do a lot of facial scrub. Pero kung yung day na lang naman na yun mo siya gagamitin, so hindi mo na siya kailangan damihan ng granulated sugar. Pero ang tamang pagtansya talaga is you have to pour amount of the aloe vera gel. So, and then after that, lagyan mo ng granulated sugar, which is 1 cup. And then, last but not the least is yung 2 tablespoons of lemon. Alright. So, yeah, lemon extract, guys, by the way. And then, yeah, kapag naman sinabing facial scrub, you will be able to feel the bits and pieces of the scrub that you're actually applying dun sa face mo. At ang maganda dito, guys, alam nyo ba kung ano ba talaga yung mga benefits na ma-reap natin dito? So, first is the sugar will help and exfoliate, scrub off dead skin. So, especially these days, so, after nung mga typhoons na dumaan sa atin, so, umaaraw na talaga ng matindi. So, it's better if we were able to exfoliate our skin every day. Not every day, but once or twice a week para naman maging moisturized pa rin siya at maging white pa din siya kung nagme-maintain talaga kayo. And then, well, yeah, that's the best thing about sugar. At madali lang naman siyang bilhin, madali lang din siyang makita sa mga tindahan kasi essentials din ang sugar. Next, yung aloe vera, makakatulong sa'yo para ma-deep clean yung skin mo. Kaya rin tayo nag-a-apply nan kasi napakadaling ma-absorb ng skin natin yung aloe vera. So ako, bago ako pumasok sa work, nag-a-apply talaga ako ng aloe vera. And then, at the end of the day, nafe-feel ko na malambot pa din yung skin ko pag uwi ko. Pero syempre, nag-oily din talaga. Hindi maiiwasan yan. And then, last but not the least, yung lemon talaga, nakakatulong pala siya to fade out scars and the tan. Diba, yun nga, kapag na-expose tayo sa init, though meron na tayong sunscreen, at kung wala kang sunscreen, nakakatakot yan kasi it will affect na masunog yung first layer ng balat mo. Okay? So, disclaimer lang, guys, itong tinuturo kong DIY face or facial scrub, I got it from the internet. I searched it kung ano ba talaga yung pwede nating ipag-combine na ingredients. I'm not a medical practitioner or a doctor perhaps. So yeah, I'm just sharing this that this will be, might be effective to you as well. So ayan.
ginagamit ko siya kapag super duper stress na talaga ako at kailangan ng skin ko na ma-refresh at ma-exfoliate. So, ayan. Eto na, gawin na natin siya guys. Ipag-combine na natin yung mga ingredients para we'll be able to use it na rin. Papakita ko sa inyo how it looks like. So, ayan. Meron ako ditong cup. Okay? So, ito. Clear cup. Dito ko siya i-combine together para since isang gamitan lang naman, so hindi ko kailangan ng marami. Very light lang kasi ngayon ko lang naman siya i-apply bago ako mag-sleep. So let's go ahead and do it na. So itong product na to, very easy mo lang siya mapupour dito sa cup na to. So, ayan. Kesa yung nasa bilog, 'di ba? Kasi kailangan mo pang parang salukin siya, ganon and all. So, yeah. Super duper makakatulong talaga to guys. So, kung meron kayong transparent or pwede na rin kahit ganito sa bahay kung wala kayong plastic na pwedeng paglagyan muna pansamantala. So, yan. Pwede to. And then, ayan. Let's go ahead and pour let's go ahead and fill in this cup. Or lagyan natin ng cup. Lagyan natin ng cup. Lagyan natin ng aloe vera itong cup. So, ayan. Makikita nyo. Konti lang yung ilalagay ko, guys. Kasi nga, hindi ko naman kailangan ng sobrang dami. Ayan. Makikita nyo dito. Kung, ayan o, guys, super duper transparent nung LUXE ORGANIX. Ayan. So, nakita niyo naman, nag-effort pa ako, nag-makeup pa ako. So, kailangan ko talagang mag-facial scrub ngayon, given na patulog na rin ako. So, ayan guys. So, ayan. Na-combine ko na together yung aloe vera and then sugar. So, as you can see, ayan na yung texture niya. So, we can go ahead and start na applying it to my face. Pero, balikan ko kayo guys kasi magpa-facial cleanser muna ako. So, ayan guys. Kakatapos ko lang maghugas ng face. Ayan. Nakikita nyo naman. Super duper clean na. Hindi na kagaya kanina na full makeup tayo. Ayan. Kahit di naman tayo marunong mag-makeup. Super duper bango niya guys. So, ayan. Yung texture niya. Ayan. Ayan. There. So, makikita niyo talaga yung bits and pieces no sugar dun sa face nyo. So, ayan. Medyo naging maganda yung setup natin. Tsaka, lighting. So, ayan. Thank you so much sa Lazada dahil I bought this lighting for like 300 pesos. So, buy na rin kayo guys. Ililink ko nga pala sa description box kung saan nyo siya mabibili. So, ayan. Very good. So, and that's it. That's it guys. Okay. So, apply na natin siya. So, mag-start na ako mag-apply sa face ko. So, pwede ko naman tong gamitin.
Ayan. Oh, super sarap sa face. Ang lamig niya. And then, nafe-feel ko yung sugar. So, after ko na to, itatabi ko sa ref yung sobra para tomorrow, I will be able to use it still. Yan guys. I hope guys na matry nyo din to at home. Kasi hindi na kayo bibili ng facial scrub. Kung meron din naman kayong LUXE ORGANIX Soothing Gel, then yeah. Pwede rin naman, imbes na lemon, kalamansi na lang para mas makatipid. Tsaka, kung wala kayong sugar, kung may mga nagka-coffee sa bahay nyo, kung meron kayong matibili sa sari-sari store na naka-repack na sugar, yung hindi 1/4, ayun, bili na lang din kayo. Pero, mura lang din naman ang sugar. Mga 20 pesos meron na. Actually, guys, hindi lang siya sa face. Pwede rin siya sa body. Kung gusto nyong mawala yung mga dead skin, especially dito sa siko. Ako, sobrang, ko din. Ayan, maitim yung siko ko, guys. Pwede nyo rin siyang lagyan. Super nakaka-refresh sa feeling. I'll leave it for 15 minutes. Nakaka-refresh siya ng feeling. Nag-e-enjoy ako ng sobra. Ayan. Kapag nasa, clinic ka, tapos nagpa-facial scrub ka, ayan guys, ganyan, di ba? Imagine mo na lang nasa clinic ka. Eh ngayon, madami pang restrictions or yung mga ibang tao natatakot lumabas. Kaya yan, DIY na lang muna tayo guys. Tsaka, syempre wala rin naman tayong pambayad pag ganun. Mahal kasi yung mga facial scrub nila. Pinakamura ata, nasa around 500. So, imbes na gumastos ka ng 500, and sa bahay ka na lang, mas safe ka pa, diba? Though may mga protocols din naman sila na sinusunod. Ayan, much better if you do it yourself muna. So, pataas lang siya guys, para hindi magsag yung skin nyo. Ayan, as you can see. Ito, pataas lang din. Ayan, super duper happy. Nararamdaman ko pa din yung bits and pieces ng sugar. Ang arte. So, ayan. Pag ayan. Super duper ganda. Massage our skin para mag-exfoliate and mag-stay din and ma-moisturize. For skincare tayo, besh. Ayan. Itong dito din. Kasi pag super duper stress ka from work, kagaya ko. So, today is my day off. Kaya sinusulit ko. Every week yung upload natin, guys, ha. Kaya tutok na kayo sa channel ko. So, after 15 minutes nito, guys, banlawan nyo na para okay na. Moisturize na yung skin nyo. Amazing. I can feel it. Nilalasahan ko siya. Tapos, nafe-feel ko din siya. At syempre, matamis. Sweet. So, ayan siya guys. That's how it looks like kapag nilapit ko yung face ko sa camera. Ayan, ito niya, ang dami kong pimple marks. At yes, magbabanlaw muna ako. So, I'll get back to you guys. Hey guys, so, eto na. Nahugasan ko na yung face ko. After kong mag-apply ng facial scrub. So, ayan. Kung mapapansin nyo, super duper exfoliate talaga yung skin ko. Ayan. Ayan. Nawala yung mga bumps
na nakalitaw. Yan. So, guys, pang-exfoliate lang siya ha. Tsaka pang-moisturize given the fact that we are going to use the aloe vera soothing gel. Hindi siya talaga nakakapagpa-whiten. Okay, wag mag-expect. Kailangan you are going to use different product kung gusto niyo talaga mag-whiten yung skin niyo. So, that's the goal of facial scrub para lang ma-exfoliate yung skin at hindi tayo gumagamit ng mga harmful products sa skin natin rather than yung mga based na binibili natin na mga scrub na hindi natin alam kung saan dumaan yung process nun. Pero at least we have a solution which is natural solution. So aloe vera lang talaga yung kailangan nating bilhin. Pero if you guys, kung meron kayong tanim na aloe vera, much better. Kasi it's gonna be all natural. But this time, wala nga pala akong tanim na aloe vera dito sa bahay. Kaya, bumili na lang muna ako no, nasa sachet or nasa pack aloe vera soothing gel. So yeah, from there, you will be able to achieve this kind of moisturized skin and exfoliated skin. So, thank you everyone for watching this video and I hope na nakatulong sa inyo at maggawa din kayo ng DIY facial scrub. Yes, pwede din siyang i-apply once or 2 times a week para naman ma-moisturize yung skin nyo. But this one, guys, it's everyday use. Okay? So, yeah. Thank you so much guys for watching this video. Please mag-abang-abang kayo tomorrow. I'll go ahead and upload another video. So, check nyo na lang sa description box kung saan ko nabili yung LUXE ORGANIX. Plus, check nyo na rin yung isa kong video about Watson's Hole. Thank you so much guys. You have a great day and I love you all.